Hey, what's up mga ka-adventure? For today's video, pupunta po tayo at dadayo po tayo sa may Bayangbang, Pangasinan. Balita ko kasi mga ka-adventure, mayroong sikat na restaurant dito. So yun nga mga ka-adventure, kasama ko na naman po si Adventure's wife at saka si Lingmo. Pagkalipas nga ng ilang sandali na pagdadrive, nakarating na rin po kami dito sa may Bayangbang, Pangasinan. At ang kanilang pwesto mga ka-adventure ay likodan lang po ng kanilang simbahan. Pag mayroong po kayong nakitang malaking building na kulay white, yun na po yun mga ka-adventure. At ang kanilang pwesto ay matatagpuan dito sa may second floor. So yun na nga mga ka-adventure, dito na po kami sa may Pasadena Restaurant. Pagkapasok nga natin sa loob mga ka-adventure, ito po yung bubungad sa iyo. Wow, napakalinis at saka napakaaliwalas. Napakaganda naman ang ambience nila dito mga ka-adventure. Nakaka-relax ba at saka nakakatanggal stress at saka air condition pa. So yun na nga mga ka-adventure, nakaupo na tayo. Ayun o, pumipili na po si Adventure's wife ng mga order. Napakasarap daw yung only wings nila dito. Kaya yun na rin po yung isang in-order natin. Habang kami nag-aantay ng order mga ka-adventure, i-flex lang natin yung mga customer nila dito. Mukhang only wings din yung in-order nila mga ka-adventure. Sarap ng kain nila. Hello kuya, anong number mo? Ay, anong kinakain mo? Ay, nako naman yan. Hello mga ading, shout out po sa inyo. Mag-aral lang ng mabuti. Magpakabusog kayo hanggat sa gusto nyo. At ito na nga mga ka-adventure, nag-serve na po sila ng juice at mayroong kasamang french fries. Eh grabe mga ka-adventure, napakasarap pala ng french fries nila dito. Lalong lalo yung sausawan. Hahahay, napakasaya naman ng tawa nila ate. Oh, artista na daw sila. Hello, shout out po sa inyo. Kaway-kaway naman dyan. At mayroon po tayong nakita dito. Siya po yung nanalo ng boxing tournament dito sa may Bayangbang, si Rico. Congrats sa panalo. At ito na nga mga ka-adventure ang pinakaantay natin. Sineserve na po yung mga order po natin. At syempre mga ka-adventure, yung in-order po natin, yung bestseller nila, yung kanilang Pasadena Only Serye. Bali mayroon po siyang french fries, pasta. Yung pasta po pwede kang pumili ng spaghetti o di kay carbonara. Mayroon din siyang kasamang chicken wings, pizza, at saka rice. At pwede ka rin pumili ng iced tea o di kay milk tea. At ito pa nga ang matindi mga ka-adventure, lahat yan only. Tara mga ka-adventure, kainan na! Napakasarap naman ng kain ni Adventure's wife Kaya syempre mga ka-adventure, kumain na rin ako. Tara at ating tikman ang kanilang mga bestseller nila dito sa may Pasadena Restaurant. Unang kagat, pakpak agad! Ay, sana all! Yung chicken wings pala nila dito mga ka-adventure at saka pizza ay may mga iba't ibang flavor kang pagpipilian. So yun na nga mga ka-adventure, mayroon din pala silang bintang halo-halo dito. Naku, tamang-tama ngayong summer at mainit na panahon. Kasama rin nga pala si Adventure's mom, ang aking nanay. Ayun ang sarap ng kain niya Talagang nagustuhan nila yung mga paninda at pagkain nila dito mga ka-adventure. Approve na approve Habang kami kumakain mga ka-adventure ay siya namang padami mga customer nila dito. Si ate at kuya dito na nagbanding kasama ang kanilang chikiting. Ayun gustong gusto ng french fries ng bata. Kaway-kaway naman dyan. Napakadaming kumakain dito mga ka-adventure. May mga estudyante, may mga empleyado, mga magkakapamilya at barkada, at syempre mga magjowa. Para mga ka-adventure, tikman na po natin ang kanilang pinagmamalaking halo-halo. Yumminess promises. Ang sarap magbanding kasama ang mga mahal sa buhay dito mga ka-adventure. Siguradong mag-i-enjoy ka sa sarap ng kanilang mga paninda. Mapapaani ka talaga dito mga ka-adventure. Mapaparami ang inyong kain. Bukod sa napakasarap murang-mura pa. Ito pala yung kanilang mga menu mga ka-adventure. Nagsaserve sila ng pizza, pasta, may rice ball pa, at mga bilao na pwedeng pang birthday party pack. Ang Pasadena Restaurant mga ka-adventure ay kinilala at nakakuha ng award bilang isa sa pinaka-the best na restaurant dito sa may Bayangbang, Pangasinan. Congratulations po! For more information at inquiry mga ka-adventure, pwede nyo silang i-follow sa kanilang Facebook page. Andyan na rin po ang kanilang address at saka cellphone number na pwede nyo tawagan. Maraming salamat nga pala kay Sir Joel at kay Ma'am Joanna. Sila po yung may-ari ng Pasadena Restaurant. Napakabait nilang mag-asawa. Grabe. At syempre sa mga staff nilang palaging nakangiti at napakabait. Kaya mga ka-adventure, arat na, tara na dito sa may Pasadena Restaurant, Bayangbang, Pangasinan.